welcome po dito sa ating personal YouTube account dito po sa Master Gala Vlogs, mga kamaster. Meron lang akong announcement saglit. Hindi naman po aabot ng 10 minutes ang video to, mga 8 minutes lang po. Pero sana panoorin nyo. Ang title nga ng vlog natin ay Master Gala versus Guinness Book of Records. Oo. Gusto ko lang po maglabas ng saloobin sa YouTube. Kung nanonood po ang buong YouTube Philippines, YouTube International TV, ako po ay humingi ng pasensya kung talagang sa tingin nyo ay ninakaw ko ang video ng Guinness Book of Records, pero paninindigan ko na hindi ko po ninakaw. Kasi ito po yung email yung lalagay ko dyan. Attach ko po dyan sa screen. Na pinake down daw po nila ang aking in-upload na tungkol po sa sementeryo. Grabe, no? Napapanood talaga tayo ng Guinness Book of Records, ha? Talagang nagtiyaga kayo na paratangan ako. Pero well, kung ganyan ang tingin nyo, sige, kahayaan ko na lang po kasi wala naman po akong laban sa inyo. Sino ba naman ako, diba? Ngayon, ang kinakasama ng loob ko, syempre, papanigan po ng YouTube ang Guinness Book of Records. Ngayon, nag-submit ako ng appeal sa YouTube. Oo, dahil gusto ko talaga na patunayan sa kanila na video ko talaga lahat yun. Ako po nagpalipad ng drone, lahat po dun sa vlog na yun na ang title ay pinakamalaking sementero sa buong mundo. Siguro ang pagkakamali ko lang yung informations na kuha ko, niligyan ko naman siya ng courtesy, pero na-detect pa rin nila na papalabasin nila na parang ninakaw ko yung video po ng or yung informations na inilagay ko sa aking video. Sa tingin ko, hindi talaga yung video yung talagang kinopyright nila eh, kundi yung informations na inilagay ko po. Niligyan ko talaga siya ng ayon or courtesy sa Guinness Book of Records na ang sa kanila po talaga nakatitle yung pinaka malaking cementeryo sa buong mundo, which is yung sa Iraq. Oo. So ang pagkakamali lang, mga master, yan, tingnan nyo yung email. Nag-submit ako ng appeal dyan sa email. Nag-reply po sa atin ang Guinness Book of Records. At hindi daw nila maibabalik na or napatunayan daw talaga na kanila daw yung video. Hindi ko masyado maintindihan eh. O sige, pagpalagay nyo, inyo na yung video. Kahit akin yan. Anong ginagawa ng YouTube? Ba't hindi nila biniverify ng maigi? Kasi nanganib po yung account ko ng 90 days ngayon. Kapag ka po napatunayan, yun nga, katulad na sinabi nila, napatunayan daw na subject for termination yung account ko, tatanggalin po ng YouTube. Kung makatatlong copyright strike ako, so nakaisa na. Niligyan nila ako ng isang copyright strike. Para po sa mga hindi nakakaalam, ang isang strike po ay nagbabalid hanggang 90 days. So, pagka dalawang magkasunod na strike at wala pang 90 days, automatic yan, isang strike ka na lang at buburahin na yung account mo. Lahat ng videos na in-upload mo sa YouTube, lahat ng pinaghirapan mo, buburahin nila yan. Ang unfair lang po sa akin, mas pinanigan ng YouTube, hindi nila binerify maigi yung mga video na ako po ang kumuha. Napakaganda naman ng shots ko, di ba? Parang pinatunayan nyo lang na pang international na talaga yung vlog ko. So, sige lang. Sige. Okay lang sa akin kahit nabura na po yung vlog na yun. Yun po yung sinuting ko sa Bacolod na ako po talaga ang nagpalipad ng drone. At nasa akin pa yung mga original na shots doon. Pero sige. Hindi niyo na pinakinggan yung side ko. Okay lang. Wala naman ako magagawa dahil sino ba naman ako kumpara sa Guinness Book of Records. So, yun. Nagpapasalamat pa rin po ako dahil nag-reply kayo sa akin. Na alam ko kayo lang po yung nagbe-verify. Trabaho nyo lang po yan. Pero sana next time talaga bago kayo magparatang ng kinopyright ko yung video nyo, ay i-verify nyo maigi. Dahil pag pinaghirapan ko din po yan, pinaggastosan ko po din yung video na yan. Lumipad pa ako papuntang Bacolod para lang mag-shoot ng vlog na yan na hindi ko na po maibabalik dahil binura na nga po. At wala naman akong sigurado yung kopya ko dito. Pwede, abangan nyo, puntahan nyo lang Facebook page natin, baka sakaling doon hindi nila makopyright. O lalagyan natin ng tatanggalin na natin yung mga ibang informasyon
na nakuha natin from, kasi piling ko sa information nila yung na-detect eh, hindi sa mismong video. Pero ang nilagay nila dun sa description ng pagka-copyright ko ay ninakaw ko daw yung video or kinopyright ko, which is hindi po totoo. Hindi po ako magnanakaw ng video, naglalagay po ako ng courtesy. So comment below nga sa inyo sa loobin dyan sa ibaba kung ano sa palagay nyo yung ginawa nila. Tama ba yung ginawa nila sa akin na parang pinagtulungan ako ng YouTube at ng Guinness Book of Records? Kasi kahit yung associated account ko na to, mabubura ito, itong Master Gala Vlogs, kasi connected po ito sa Master Gala main channel. So ang sa akin lang mga master, sana tulungan nyo ako, ipag-pray nyo na hashtag mag-comment kayo ng hashtag Master Gala no copyrights or Master Gala book, Guinness Book of Records. Mag-comment po kayo dyan sa baba or Master Gala GW Guinness Book of Records GBR or basta mag-comment kayo mga master kung matutulungan nyo ako na sana maki-MJS din to or what. Kasi ini-edit ko ngayon yung sumpa sa cemetery. Exciting po iyan. At yung dalawang yaman ng Mindanao, yaman ng Visayas at Mindanao, yung mga falls na kakaiba, abangan nyo po mamayang gabi dun sa ating main account. Oo. So mga master, yun lang, hindi na talagang ano lang eh, yung email na yan, ayun oh. Makikita ninyo talaga na sobrang disappointed ako sa YouTube. At sa tingin ko wala naman ang maka-copyright sila sa akin dahil nga wala naman ako talagang sariling video ko naman po lahat talaga. So kapag ka kasi sunod-sunod talaga ang copyright, delikado talaga ang YouTube channel natin. So looking forward na ako, natulungan nyo ako na mag-comment kayo ng mga suggestions na para hindi na po maulit ito. So yun lang mga master, maraming salamat sa iyong pagtutok. Huwag mo sana kalimutan mag-subscribe dito kung di ka pa nakasubscribe. At pumunta rin sa ating main channel na Master Gala. So ingat palagi mga master, at alam ko marami pa tayong maiba-vlog na yaman ng Pilipinas at mga magagandang lugar po dito sa Mindanao. Nasa Davao pa kasi ako. So pati sa Visayas, abangan nyo August 15, nasa Leyte na tayo. Yun lang mga master, at ano pa ba, wala na ba ako nakalimutan? Kasi biglaan lang din tong vlog na ito. Hiling ko yung suporta nyo na huwag kayo magsawa. Pumunta kayo sa Facebook page natin, i-follow nyo po. At huwag nyong kalimutan na mag-comment ng mga suggestions ninyo. So yan, sabi ko 8 minutes ng video at ito na. Thank you and God bless.